Hello guys, good morning. Malalayong biyahe naman to guys. Pagkarating ko dito sa may Kagsawa Daraga Albay. Tingnan nyo naman guys sa aking likod. At dito tayo maglalakad-lakad. Ang init, summer na talaga guys. Kung nakikita nyo naman guys sa paligid guys. Marami guys dumadayo dito sa lugar na ito, Kagsawa. Kaya minabuti kong pumunta dito kahit sa malayong biyahe. Halos namabot yung oras ng biyahe ko is 2 oras para marating lang ang lugar na ito. Tingnan nyo naman guys kung paano guys kaganda at kalawak itong Kagsawa. Dito lang ito guys sa may Daraga Albay. Kahit mainit, pinilit ko talaga makarating dito para makita lang ito at masilayan. Kung talagang maganda ito. Maganda naman talaga guys. Sulit. Yan naman guys sa background ko, sa likod ko. Ewan ko kung anong bulkan yun o lugar yan. O anong bundok yan. Ito pa, isa pa Ito lang guys, nasuot ko guys titingnan nyo guys up and down. Parang bagong gising lang ko guys. Bigla ko lang guys naisipan na pumunta dito kahit medyo malayo at hindi ko kalokado yung lokasyon kung ilang oras abutin ang biyahe ko. So punta tayo doon guys. Kasi mahal naman po kasi doon. Hirapan na hello. Kaya may kumtumay vlog ko niya. Pareho tayo. Okay. Subscribe niyo na rin. Opo, kaya. Ong TV45, music vlogger at traveler vlogger. Opo, kuya. Anong channel nyo? Estudyante lang. Sige. Ito ba yung mayon? Yan ba yung mayon? Opo, kuya. Pero malayo pa naman Opo. Sige, shout out. Sige, kumusta kayo? Shout out. Pakilala kayo. Pakilala kayo. Kilala ka na. Joshua po. Joshua from J. France. Ako pala si Sally De Vera. Ang pirang gumayari ko ng Ong TV45. Music and traveler vlogger ako. So may napadaan lang ako dito. Medyo malayo lang. Maganda po kayo, no? Maganda. Pero malayo pala yung mayon, Opo. Ayun pala yan. Sorry. Sige, salamat. Thank you. Si Arn, vlogger, Kaso lang, bawal yata pumasok dyan, Bawal yung pumasok,
Di man po. Ay, opo. May TV pa po. Bawal yung pumasok. Try ko ta ng... Ay, YouTube ka po. Oo. Ano po, para Ay, ito. Ito ang YouTube channel ko. Ang type nyo ng pangalan na ito. Ito lang. Ito ang Ong TV45. Ganyan ang format para makuha nyo. Ong TV45. Music and travel vlogger ako. Apo. Kasi lang yung parang napag-isipan lang. Ganito yung itsura ko. Ganito dito. Picture mo kami. Picture mo. Itsura mo nila. Picturean mo. Wait, camera ka. Dali. Picture. Wait lang, Mga taga dito rin kayo? Di Tayo. man po. yan, may documentary. Documentary. Project po. Ligaw. Ligaw nationalize ko. Yes po. Kung mga ligaw, isang oras may kalahati. Ano, biyahe dito, isang oras. salamat. Thank you. Bigyan mo kaya. Yeah. Si John Michael po naman. Salamat. Ito guys nga, may namit tayong mga panibagong kaibigan ng estudyante ng ligaw. Mayroon pala yung nasa likod ko kanina guys. Mayroon pala to guys, kala ko kung ano. Pagkarating ko sa lugar na ito. So nga guys, nagutom na ko. Pero bago tayo kumain, hanap tayo dyan ng kaibigan na pwedeng mapuntahan at makainan ng libre. Meron tayo dyan guys mga kasama sa paligid. Oops. Sana hindi ako palabasin dito. Tatanong tayo dito guys kung ilang oras pa abutin ang mayon volcano pag galing dito. Te, may tanong lang ako te, di ba yan ang mayon? Okay. Kung galing dito, mangumotor ako, ilang oras pa kayang biyahe papuntang mayon? 3 oras. 3 oras simula dito. Parang ano to, doble. Kung galing ako, parang nagbiyaya ako na ito, papuntang Lucena. Simula, Hindi. Pag halimbawa pauwi ka na, dire-diretso ka na. diretso. Oo, para isahan. Saan ang daan yan, ma'am, papuntang mayon? Mayroon dyan. Dito ang daan. Oo. Pero pagpasok doon, hindi ka nang pili pa pasokin. Oh, may mababayaran ka, pili ka makapasok doon sa mayon. Sa paligid lang. Paligid lang. May Mayroon doon yung, yung pinasabi mo, mayon rest house. rest house. Oo, doon yung sa Sablaw yun. Papuntang Ligaw. May mga restricted area na hindi na pinipasukin. Oo, may mga signboard siya. Signboard. Pero kung paglabas ko dito, Dito ka na pa ganun. Paligaw na. Ayan. Diretso. Yun ang mayon. Ayan. 3 oras pa pala, medyo Pero malayo. pag motor, madali lang naman. Ano, madali doon sa 3 oras. Pag motor, mga 2 oras okay na yon. Okay. Pero pag bus, 3 oras talaga. Oh, yun guys. Tanong ko na si ate, 3 oras daw. Pagaling dito. Ano pangalan niyo, ma'am? Maricel. Maricel. Ito, shout out natin si Ma'am Maricel. Nandito ako ngayon sa Daraga Albay. Sige, salamat ma'am. Thank you. Sige. Thank you. Kung magamotor ka ako na sa papuntang mo, yun, ilang oras ang 3 oras. Ayan o, mga souvenir. Sige ma'am. Promote natin tong souvenir mo. Magkano man dito ma'am? Tignan lang. Ito guys, tingnan nyo. Atin lang yan. 10 piso lang daw to. Yan. Salubong. Salubong. 10 Ito piso. Sili. Sili. Yun. Hindi ko lang guys, pero hindi ako mahilig sa sili. Paglagay sa susi. Ito. Sayan. Yan lang, nandyan na yung hinog sa kahilaw. Hinog ilaw. Makain ko kaya to? Ito naman yung pili. Product ng pili. Ito, Mama Mary. Mary. Ayos to may Mama Mary. Yan. Yan lang. Ito na lang kunin ko. This para sa kaligtasan ko. Tama yan. Kaligtasan ko. Barangay. Sige. Magkano to ma'am? 10? 10 lang, 10. Sige. Lagay mo sa susi. Yan, may souvenir siya. Souvenir pa. Bago na yung biyahe. Malalayo pa yung pinanggalingan ko, madam. Lucena? Hindi. Galing pa ang Naga City. Oo, Naga, malapit lang naman. Diyan lang sa kabila. Hindi pa, may pinadaan pa ko iba. Next destination ko, kung abuti pa ng oras ko. Kaya, punta may ko. motor ka naman siguro. May motor pa naman ma'am, pero... Wag mo lang paliparin. Mali pa rin. Salamat. Lumipad. Oo. At hindi na makabuhat. Ayan mga orchids.
orchids. Kompleto. May mga orchids. Yan. Yung kapatid ko rin, nagtitinda nito sa SM. Oh, sa Yung mga SM. planteries sila. Oo. Maganda. Ito guys, kung naghanap kayo dito ng mga pananim, mga bulaklak, nandito. Kagsawaro Wins. Kagsawa. Kagsawaro Wins. Kagsawaro Wins. Ito yung may-ari ng mga paninda dito. Sa tenant. Maricel Arevalo. Maricel Arevalo. Alfred Souvenir Shop. Kompleto. May buko for sale. Ayun. Maraming souvenir po yan. Ayan, mga native product. Maganda nga. Mga lami, ayan madami. May chili ice cream. Chili ice cream. Yan, dami dyan. Kung mayroon gustong pupunta. Guys, so, dami ng tao. Oo, ang daming souvenir na pagpipilian. Daming tao. Nag-vlog. Nag-vlog. Nag-vlog na naman. Ma'am, orchids, mura lang. Sige madam, alis na mura ako. lang orchids. Punta naman ako sa iba. Ibang site naman. Thank you. Thank you. Thank you. Salamat. Guys, nagpront pa tayo ng ibang paninda ni madam. Nakabili tayo ng souvenir kahit mamunting souvenir lamang. Ito, feeling my Mama Mary. Tingnan natin dito guys. Ayos na itong pole. Kaso lang, walang niligo. Siguro dahil sa mainit. Ayos na itong pole. Wala kasi naliligo eh. Sayang. Hindi naman pwede akong maligo. Wala akong damit. Yun guys, so kahit akong pumunta, kitang kita pa dito yung Mayon. Background share, Mayon Volcano. 3 oras daw guys, pag galing dito sa Daraga, 3 oras. Rock formation. Hindi ko lang sigurado kung gawa to man-made o talagang man-made naman yan, ang rock formation na yan. Para lang tayo sa tabi ng beach house. Pero man-made yata ito eh. Hindi naman itong batong malaki. Anong oras na ba? 10:23. Sige guys, hanggang dito muna tayo. Pero bago yan, i-close up lang natin. Panandalian yung Mayon Volcano. Na kahit medyo malayo pa, tanaw na dito. Salamat guys. Salamat sa pagtangkilik ng aking channel. Bye. Thank you.